Dia may cheese malati mo. May pakapenta lang. May ano? May pakaiga mo ito. Magyan. Plastic, bisa ka no? Ha? Hindi pwede, kalap pwede. Pagkakasing mo na bakit kayo. Ate, kapote yan. Ay, tandati. Ay, ma'am, kainin. Si Pergarter. Ay, ma'am, huwag lagi. Ha? Ay, bo. Ay, ayun ba yung dati naman? Nakablog po ah? Dati niya. Opo. Yung binabasa, baka dyan mo. Sama ko na yun. Kasi. Ito. Ano mo, Sat? Kaluan? Kaya broken din. Hoy! Ipit lang, ipit. Dapat 50, ipit. Wabi-wabi. Okay.
Ipit ma'am, ipit. Dapat 50, ipit. Hindi ka na ma'am. Terno cover. Mamalengke ko, sali ko muna. Oring ka. Ito, sali ka. Dito po, may sige, bibigyan ko ng kulang. Lalabas ka pala. Gusto mo doon. O, sige, sige. Dito ako na. Okay, terno cover pa po. Kapote ma'am, kapote, terno cover sa motor. Kapote ma'am, terno. Cover sa motor, kapote. Kapote ma'am, terno, kapote. Mami nilang madami pagdala. Pumapasok yung tubig pag namamalengke.
Mamalis. Mamalis. Uy, tagnan mo. Ano yung madam? Sa ilaye. Ano? Yung namin kayo, mamali. Sinusundan niya yata ako pag dito eh. Sila yung nag-aabang naman eh. Pili na kayo. Ay, hello. Pili na kayo, te. Pili na. Ilayan na sila pinupunta na. Nakita ko sila sa ilayan ng Pili na kayo, te. paalam na yun. Nakatula ka, tol. Sinabi ko. Ganda ng mres. Mga mamili kayo, te. Pili na. Pilihan mo na to, te, oh. Ay, 20 na lang rito, 20 na lang ate. Pili na, pili na. Tinapay dahil wala nang tinapay dito sa bahay. Vineyard safe din ako gusto. Pala.
Maraming tao. Bumalik na naman tayo. Kita ano magandang polo-polo kami sana. Wala, hindi mo kasi dali. Alam mo, nung last time na ako, nakapuko, kayo naman yung t-shirt niya. Nagagalit kasi pag pinipilit ko yan, kaya lagi naiiwan. Ayaw niya short, ayaw niya ng t-shirt, ayaw niya ng damit. Sama ako. Oo, hindi na pera. Hindi kasi pag pinipilas ko, Tay, ganda naman ito, Benino. 35 lang, trato lang, isa dala kayo na mga t-shirt, 35 lang. hindi ito magkano? 150 po. Ito po, 180 lang. Hindi, okay lang, kagagaling ko lang ng bagyo. Nakabili na po kayo. Oo, kaya tinatanong, kala ko mahal ang pagkabili ko. Sabi
Oh, kaya bumili na ako, kita ka talaga bibili. Eh, nakabili ako, isa lang. Ko alam ko lang na ganyang kamahal, bumili sa anak ng anin. Total may... Kahit plain, meron pa dyan. Alam, mas malaki yun. Lalo na tayo para kuya. Pili lang ate. Maganda, maganda nito. Wala ba? Wala, hindi ako sa kabila. Kami panting sa... Ay, pili ah. Ay, masok. Ha? Ay, pili. Ay, pili na kayo. Ay, masok eh. Pili na kayo. 65 sa 25. Bago rin po yan. Bago natin po yan. Bago natin. Ayun na oh. Bakal kaya ito. Diba? Umuli na. Di ba?
Wagay! Ano? Kita eh! Senso! Tara ka! Kadilo na rin siya. Purple. Mainit na rin. Sobrang init. Green. Oh, 2 point na. Oh, 2 point. Pero nito private. 100 na lang. Ha? Yang ako sa sumbol. Tiga kurban yan. Yung kota isa na. Ini, ini kayak sungguh. Kayak sungguh.